Nasaan niyo sa akin? Wala ka na namang baon? Wala eh. Eh di ba laging dalawa pinapabaon sa'yo ng mamay mo? Eh, isa na lang ginawa ng nanay ko ngayon eh. Eh paano na ako? Ano kakainin ko? O yan, okay na ba yan? Yay, salamat ha. Peram na din. Tao po! Adrian, ninaga mo dito. Elvis, hindi magandang asa na pinagsasabihan mo ng ganon ang bubisita sa'yo. Halika, iho. Salamat po. Magandang hapon po. May kukunin lang po sana ako kay Elvis. Ah. Elvis, yung magazine ko. Di ba pinira mo sa akin? Sa school yun. Di mo naman sinabi sa akin na iuuwi mo. Tsaka hinahanap na rin kasi ng kuya ko kasi dinikwat ko lang yun sa kanya. Elvis, ibalik mo na yun. Pero Ate Alice, di pa ako tapos po sa akin eh. Napaalala mo tuloy sa akin yung story na nabasa ko. Ano yun, ate? Alice, apo. Sige na, ikaw na muna magkwento. Diyan sa dalawang kapatid mo at saka yung bumisita sa atin. Sige na, ikaw na muna. Sige po. Noong unang panahon, nakikisalamuha pa yung mga hayop sa tao. Merong isang bata na mahilig kumuha ng gamit na hindi naman sa kanya. Siya si Golda. Huli ka! Oh. Hayaya! Ah, ikaw ha, agit daw. Ginagalaw mo na naman niyang gamit ng mama mo, ha? Hindi! Tignan mo, oh, naglilinis kasi ako. Oh, tingnan ko lang. Naglilinis! Agit, nagdaraga ka, ha? Naka-makeup ka, eh. Hindi, oh, naglilinis nga ako, oh, oh. Huh? Patingin? Ah? I woke up like this. Obo? What? Kay, in fairness, mahusay. Ang ganda pa. Ano mo ginawa yan? Turuan mo ako. Turuan mo ako. Mga ligo ka ng 1,000 times. Ha? Ang dami naman noon. Joke lang. Ah, ikaw ha? Joke lang. Joke lang. Inaasar mo ko ha? Joke lang. Sumbong talaga kita sa mama mo. Ha? Joke lang ha? Isusumbong kita. Malagos ka. Pinaganda mo yan. Ay, naku. Yeah. Ay, naku. Alam mo, kahit galawin ko nang galawin tong makeup ni Mami, hindi niya mapapansin kasi wala naman siya lagi dito. Hmm? Iyon ang madalas sabihin ni Golda. Hindi mo papansin ni Mama. Sino na nanalo? Ako, siyempre. So, ako kaya. Uy, mga matatakaw kong boys. O, kunin mo na rin to, anak. Cheers, cheers, cheers mo na. Eee, kunin mo na rin to. Ano, Papa Bear. Ayan. Dito na muna. Kunin mo to para sa akin. Oh, favorite niyong merienda. Sandwich. Malayong-malayo siya sa mga bear. Nakakasama sila habang siya nag-iisa. Hindi tuloy mapipigilan ni Golda na mainggit sa anak ng mga bear na si Teddy. Kain! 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 Alam mo, Yaya? Feeling ko, hindi naman mapapansin ni Mama pag naubos ko yung pagkain eh. Sure ako naman nag-dinner na sila ni Papa sa labas eh. Golda, sure na sure ka naman dyan. At sure na sure talaga ako na kanina buo pa yan. Ikaw lang kakain? Eh, lagi naman ganun yung nangyayari, di ba? Maghapon silang nasa work, tapos pag-uwi nila, pagod na sila, kaya matutulog na lang sila. Golda, tirahan mo naman yung mama at papa mo. Paano kapag naghingi ng midnight snack yun? Inubos mo na. At gigisingin ka nila, magpaluto sila sa'yo. Ako gigisingin? Asus, grabe ka naman yung beauty sleep ko mabawasan. Ako? Ano sleep beauty? Sleep beauty yung tulog ko mabawasan! Ako, Golda. Anong ginagawa yung tulog-tulog na yan? Naku, ha? Joke lang. Isusumbong talaga kita sa mama mo, ha? Sarap. Mama Bear! Papa Bear! Hi, Mama Bear! Anak, ayos ba tayo dyan? Ano, Papa Bear, laro na tayo! Ang ganda ng panahon! Kasing ganda ko! Di ba, boys? Mama Bear! Nagluto ko na ba? Gutom na ako eh! Mama Bear, gutom na ako! Asan na yung pagkain? Oo, kakain na tayo. Ito naman mga tong tatakaw. Linuto ko favorite nyo, pasta. Oo. Eddie, mamaya maglalaro tayo ng basketball, ha? Alright. Yes. Mama Bear, Papa Bear, pasyal nyo naman po ako dun. Dun, oh. Ganda dun, oh. Ayun, anak ko, butterflies. Cute. Kasing cute mo. Samantalang si Golda, hindi pinapansin ng mama at papa niya. Kaya para hindi siya malungkot, nililibang na lang ni Golda ang sarili niya. Wow. Gutom na ako. Very hot. But yeah. Very cold naman. Ano? ng alamin. Ano, Golda? Nagusto mo yung pagkain ko? O, Golda, kumusta? Niluto ko yan para sa'yo. Kumain ka lang. O, house call today. Gagawin ka ba bukas? Gusto mo mag-bike tayo? So, pagkatapos natin kumain, lalaruin natin yung bagong board game na bilhin natin, ha? O, this weekend, kung wala kang gagawin, pwede tayo mag-beach. Kumusta na pala yung best friend mo, si Kalia? Masarap ba? Yummy. Sarap? Dapat gutom na kayo. Sarap-sarap ng linuto ko. Papa Bear! Yes, mahal? Bakit bukas ang pinto? Di ba ang kabilin-bilinan ko sa'yo, ilalak mo to? Bukas na bukas ang pinto! Mahal! Huwag ka nang magalit. Sige ka, baka lumabas yung wrinkles mo. Wrinkles? Ayoko nga! Oo, kaya relax ka lang. Ang mabuti pa, kainin na lang natin yung hinanda mo. Ay! Oo nga, Bawa. Si Teddy Bear, oh. Gutom na kami ni Papa, nag-basketball kami. O sige, tara na nga! Kakain na tayo! Ayan, kain na tayo! Anak! Oh, anak ng pasta naman, oh. May tumikim nito. Ha? May tumikim din sa akin! Yak! Baka may rapist na to! Aminin mo, ikaw ang tumikim nito, no? Oy, hindi ah! Ang sabihin mo, baka ikaw ang tumikim ng pasta ko. Ayaw na ayaw ko nga nagsishare ng pork! Ew. Sir! Inubos yung pasta ko! Sinong gumawa nito? Ay, sus! Golda, ano nangyari sa'yo? Bakit? Ano yan? Lipstick lang yan. Lipstick? Ano ko, Golda, ha? Nilunok mo kung hindi lipstick yan. Ano yan? Anong ginabang? Ah! Okay. Nakikain lang naman ako, eh. Sandali lang naman ako dun. Ano nakikain? Nasabi mo sa'kin, magbabike ka tapos nakikain ka sa labas. Ano talaga nangyari? Ang dami mong tanong. Maglilis ka na lang dyan, ha? Shhh! Mama Bear! Papa Bear! Hintayin niyo ako! Mula nang nakapasok si Golda sa bahay ng mga bear, nagtaka siya rito. Kahit natatakot, gusto na naman niyang pasukin yun. Sandali lang, promise. Oh, cute naman. Family chairs. Ano ba to? It's very high, ah. Very low naman to. Yan. Tama lang ang size. Swak na swak. Mama, Papa. Oh! Ayaw. Nagalit ang mga bear na makita ang sahang upuan. Pag nalaman ko kung sinong sumira nito, kakagatin ko siya. Dadagalan ko siya ng mahigpit hanggang mapisa siya! Sisigawan ko siya sa tenga niya hanggang sumakit! Teka lang! Eh baka naman may ninakaw siya dito, ha? Hindi magnanakaw yun! Kompleto yung gamit natin! Eh kung ganoon, eh anong klaseng hayop yun? Alam ko na kung paano natin siya makikilala. Nang sumunod na araw, tinyempohan ulit ni Golda na wala ang mga bear sa bahay ng mga ito. Diba si Golda yan? Yung kapitbahay natin? Shhh! Ano? Shhh! Huh? Anong gagawin mo? Barbecue ko na yung batang yan eh. Ninanakawan na ako oh. Mama Bear, cheer ka lang. Tingnan muna natin kung may iba pa siyang gagawin. Very hard bed. Grabe. Yang hiya ang bato sa kamon nito. Tiga. Super soft naman to. Ulak ka ba? Ulak? Parang tama ko lang. Sarap. Tamang-tama lang ang lambot. May-try ba sa akin to? Gamit ko na naman. Huli ka! Huli ka! Ikaw pala yan, ha? Nasaan si Golda? Ako, sir. Ma'am, galing kami sa kwarto niyo. Wala siya doon. Ma'am, ayun na nga po eh. Hinanap ko po siya sa buong house. Hindi ko pa talaga siya makita, sir. Ma'am. Ano, hindi ba siya nagpaalam sa'yo? Eh, hindi po. Kaya nga po ko nagtataka kasi dati nagpapaalam naman yun kapag may pupuntahan siya. Pero ngayon po, wala talaga siyang sinabi sa akin anything. Baka naman nag-bike. Ma'am, eh, iniwan niya po yung bike niya dito eh. Naku, ma'am. Ay, baka naman ma'am, nakikain na naman yun si Golda sa ibang bahay, ma'am. Ako, Diyos talaga po. Saan na kayo? Golda! Magpakita ka na, Golda! Sandali lang, ha? O, saan ka pupunta? Hanapin ko anak natin. Golda! Magpakita ka! Naiyak na ako, ha? Magpakita ka na, ha? This is not a game anymore. I'm not playing! Golda! Golda! Ay, Golda! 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 Ay! Golda! Ate! Ano naman nangyari kay Golda? Naku! Wala na siyang kawala sa mga bear. Sigurado sasaktan siya ng mga yun. Anong klaseng pagpapalaki ba ang ginawa sa'yo ng mga magulang mo, ha? Ay, konting break, mahal. Hindi kasalanan ni Golda kung may pagkukulang ang parents niya. Ay. Sino po sila? Naku, pasensya na po sa abala kasi nakabukas po yung pintuan kaya pumasok na po ako. Inahan ko po kasi yung anak ko eh. Nakita niyo po ba si... Sige po. Golda, nandito ka lang pala. Pinag-alala mo kami ng papa mo. Iyak. Anong ginawa niyo sa kanya? Ay, Mrs. Wala ho kaming ginagawa sa kanya. Sa katunayan, siya ang may kasalanan sa amin. Ano? Ano yun? Mrs. Yung anak ninyo, pumasok sa bahay namin nang hindi namin alam. Kinain niya ang pagkain namin. Sinira pa ang gamit ng anak ko at pinakailaman ang mga gamit namin sa taas. Totoo ba yun, Golda? Ha? Sorry po, Mama. Umuwi na tayo. Sa bahay tayo mag-usap. Ayoko, Mama. Dito lang po ako. Mr. Bear, Mrs. Bear, Teddy. Sorry sa lahat ng nagawa ko sa inyo. Sana po mapatawad niyo ako. Gusto ko lang naman po ma-experience yung mga na-experience ni Teddy eh. Yung kumain po ng may kasabay, tapos lagi pong kasama yung magulang niya, naglalaro. Ang saya-saya niyo po eh. Anak, bakit po kayo nandito? Hindi po ba dapat nasa work na kayo? Anak, huwag mo nang isipin yung trabaho. Siyempre, mas importante ka sa amin ng mami mo. Tsaka anak, sorry ha. Pabayaan ka namin. Hayaan mo, simula ngayon, maglalaan na kami ng time para sa'yo. Kain ka na. Nananaginip ba ako? Totoo ba to? Oo naman. Totoong totoo to. Halika na, kumain na tayo. Buka na. Kaya may totoo nga. Oh my gosh, wait lang. Basta anak, isa lang hihilingin namin sa'yo ha. Kung may tampo ka sa amin, o meron kaming pagkakamali, sasabihin mo agad sa amin. Tsaka huwag mo nang uulitin ang ginawa mo ha. Huwag kang papasok sa bahay ng iba. O kaya makialam ng mga gamit nila. Opo, promise ko po yan ha. Hindi na po mauulit. Thank you po. I love you. Love you, Ma. Sige na, kaya na. Kaya na po tayo. At mula noon, lagi na kayo nagbabanting si Golda at saka yung mga parents niya. At hindi na kayo nakakamdaman ni Golda na nag-iisa siya. Tapos, hindi na kayo siya pumunta dun sa mga bahay ng bear. The end. Galing na po. Ang galing naman po ng ending, Ate Alice. Masaya na rin si Golda. Tsaka pumunta lang naman siya sa bahay ng mga bear dahil namimiss niya yung mga parents niya. Kaya mali pa rin yung ginawa niya. Dapat kinausap na lang yung mama at papa niya. Mali din pala na kinuha ko to sa'yo nang walang paalam, Adrian. Sorry ah. Wala yun. Hindi po, mauuna na po ako. Salamat po sa magandang kwento. Salamat po, Lola. Sige, salamat din. Bye-bye. Bye po. Kaya mga apo, tandaan ninyo ha, kapag meron kayong hiramin o hihingin, magsabi muna kayo. Ah, pero huwag susobra. Dahil pang-aabuso yun. Eh? Apo, Lola. Oo, kang. Ani ka ka. Nami-miss ko na, mga Dito. Ako, dahil kayo ng lola ko, hindi siya Iha, pwede bang magtanong? Baka nandyan ang nanay mo? O ate mo? O lola goreng mo? Bakit niyo po kaya na si Lola Goreng? Kasi, Juan, nagtanong kasi ako kanina dun sa nakasalubong ko. Sabi kasi, ito yung tinurong bahay kasi matalino ang lola mo at saka mabait pa. Baka pwede mo akong papasukin sa bahay. Hindi pwede. Hindi po kayo pwede mawasa sa bahay namin. Kundi ho, sisigaw po ako. Ate Alice! Kuya Elvis! Ano pong kailangan nyo? Bakit? Sino ba siya? Ano kailangan niya? Hindi ko alam eh. Pero may sinasabi siya tungkol kay Lola Goreng. May alam siya. Hala! Kakaiba siyang nilalang! Sandali lang! Kawaiku, kailangan namin ng tulong mo.